Hello po mga kabahay, magandang umaga po sa inyo lahat. Nandito po tayo sa may Pasig. Dito po malapit po sa may Santa Lucia at saka sa Robinsons Mall. Meron po tayo ditong property na duplex po. Itong unit na to, yung corner unit po natin, sold na yan. Pero meron pa po tayong available dito sa part na to. Later on, ipopost ko po kung magkano yung ating presyo at saka kung ano po yung details ng bahay na ito. Before po, I think last month, na-feature ko na po ito sa inyo pero still under construction. Ngayon, pasukin lang po natin sila pareho. First, tingnan muna natin yung corner natin dito. Yan. So, teka lang. Papasukin natin na alin. Medyo malabo ba? Ngayon, papasukin na po natin yung ating 2 units. First, dito muna tayo. Kasi tapos na po itong unit na to. Kung napapansin nyo po, naka-elevate po tayo kasi in case if may mas malaking baha na dumating or bagyo po, hindi po aabutin yung ating loob. So, sir, nung Ulysses po, gaano kataas yung tubig dito? Hanggang dito lang po, ma'am. So, yun po, hanggang tuhod po yung ating baha dito. So, kaya po naka-elevate din to. If ever magkaroon man ng mas malakas na bagyo, hindi po tayo aabutin sa loob. So, ngayon, pasukin natin siya. Ganito yung facade po niya, no? Ganito yung itsura niya. Then, pasok tayo dito. Ito yung parking space po niya. Ganyang kahaba. Yan. Tapos, may mga kasama na po itong aircon. Doon sa isa, titingnan din natin yon. Then dito, meron din po kayong dirty kitchen. Tapos, mamaya po, pasukin natin to. Sarado lang siya. Dito tayo sa kabila. Yan, kahit ECQ, tayo po yung nag-iikot para ipakita po sa inyo yung project natin. Kasi kahit ECQ, marami pa rin pong nagpapatripping or marami pong nanonood ng video ko sa YouTube. So at least ina-update ko na po kayo. And syempre, para po maka-pass through tayo dito sa sa Marcos Highway, dala po kayo ng ID. Kasi kanina hiningan kami ng ID dito papasok. So ito po, ito yung design niya. Ito yung final turnover ng ating unit. Malinis na siya, tapos na siya. Then pagpasok niyo po, ito yung ating living area. Yan. Meron din siyang design dito, no? Ganda. Okay. Tapos, pagpasok mo, ito yung ating dining area. Tingnan natin kung may ilaw tayo. Open natin to. Ayun, may ilaw pala to. So, ito yung dining area natin. Then, may drop light na rin siya. Then, ito po yung ating kitchen. Yan. I-highlight lang natin yung kitchen natin para makita nyo. Yan, ito yung upper cabinet din niya. Tapos, ito po yung kanina, yung door natin. Ito yung sa ating, sarado pa. So, yan po yung pasukan o yung ating dirty kitchen kanina. Doon malapit po sa ating parking area. So, ito po. Yan. Tingnan lang natin yung ating dining area. Tapos, meron ka ditong small lanai. Papunta dito. So, sliding po ito. Then, pwede ka rin dito maglagay ng halaman. Yung parang yung hanging plants para mas maganda. Kasi, pino-open lang ni boss yung ating Ayun. So, kung kumakain ka, diba? Naka-open to. Mas maliwalas. Tapos, pwede ka maglagay din ng fountain doon or whatever interior design or kung ano gusto mong i-design dito sa bahay. Now, aside from this, meron din tayo ditong toilet. Dito po. Wala pang nilalagay, but very soon, pag na-turn over na to, maglalagay naman po dito ng toilet. Now, dito po ay, ang toilet po natin ay nasa ilalim po ng ating hagdanan. At least, na-maximize po yung ating spaces. Kasi dito, we have, meron din tayo dito maliit na cabinet, in case, diba? So, maganda yung pagkaka-layout din. Now, let's go up. Makita po natin yung mga rooms natin. Ganito yung hagdanan niya. Ayan. So, pag-akyat natin, andito yung ating
mga rooms. So first, actually di ko pa ito nakikita after nung construction kasi yung kabila lang yung nakita ko. Now, tingnan natin. Ano kaya to? Surprise! Okay. So ito po yung first room natin. Yan. Ganda ng wall. Color blue. Diba? Tapos, ito po yung cabinet niya. Yan. Tapos po, dito tayo sa ating pangalawa. Okay. Ayan. Pangalawang room. So, pwede dito mga double deck, single bed. Ayan. So, bawat rooms, meron na po siyang sariling cabinet. Now, dito naman po tayo sa ating toilet and bath. Yan. So, meron na rin siyang shower enclosure na kasama dito. Tapos, yan, ito na yung shower natin. And then, after po nyan, let's go to our master bedroom. May headboard na rin po siya, no? Yan, ganyan yung design ng headboard niya. Tapos, ganito po kalawak yung ating master bedroom dito. Ayan. Ganito rin kalaki yung ating cabinet. Kita natin yung cabinet natin. Buksan lang natin para at least meron tayong idea kung ano yung sura ng ating cabinet dito. Now, dito naman tayo sa ating common toilet and bath. Wow! Meron siyang bathtub. Yan. Ganito kalawak yung ating kitchen. Kitchen. Saan na ba ako? Gutom na yata ako. Ang init kasi sa labas. So, ito po yung ating toilet and bath. At meron rin po siyang bathtub. Dito. Nice. Ang ganda. Okay po. Now, aside from this, meron pa tayong balcony para sa ating master bedroom. And, bubuksan natin siya. Para makita lang natin yung community natin. Kasi isa rin sa mga factor kung bakit ka bumibili ng factor para bumili ka ng property is syempre yung community mo rin, diba? Ano ba yung tsura ng community? Ganon. Yan. Isa sa factor yan kung bakit ka bibili sa isang location na to or isang subdivision na to. So, as you can see po, since this is Pasig, nakikita nyo po yun, that is Eastwood. Diba? Ang lapit lang. Parang kaya mo lakarin pero siguro maganda magsasakyan na lang. So, sobrang init ngayon. Ayun po, bali, aside from this, titingnan naman natin yung isa, yung duplex niya, no? Para may idea kayo kung ano yung natin, itsura ng ating duplex, 'di ba? Ipopost ko na lang po sa inyo ipopost ko na lang sa ating video yung ating description. So, sinasarado ko lang po yung ating mga ilaw para bago tayo bumaba at makita natin yon. So, yun nga po, kapag gusto nyo pong makita to, just let us know. Schedule po natin kasi since ECQ po ngayon, medyo mahirap. Now, ito, isang saglit na tingin lang po sa ating property. Now, we'll go dun sa ating isa. Thank you, boss. Doon tayo sa isang unit. Pakita lang natin doon. I think hindi pa masyadong tapos yun. Ito, oh. Ayan. Itong isa pa. Ayan. Tingnan natin to. Ito yung katabi. Okay. Hindi pa siya masyadong tapos kasi dito yata pa. Ayan. So, almost the same lang yung layout niya. So, may parking space dito. Tapos, doon po is merong dirty kitchen. Yan. Tapos, may space ka pa rin dito for lagay ng halaman. Then, pagpasok mo, ito yung living area mo. So, almost the same pa rin naman po yung layout.